أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد أن يطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Bagaimana nak katayamum na datar buo ayah hadas ka na mala hadas anta ka ayah hadas ka na mala hadas na isa abun talo katayamum niya kay salat na sa kataw ko mga sahbaw rasul may tatagin na kailangan na makapigo na kriposin siya kato na hindi niya subang alay na may titabulilida ko buto. Na may ako makurasol na tingin na kanapagyan na ni katemo. Kaya katemo na hindi ko kaya pakapagpun kaya. Kaya matuwa sa idan tayo. Kaya may asaid na buto. Mananaropa tayo ba sulti. Sulti. Sulti ito ako. Napaka pendekatan na sa amalima ka, na hindi ko kasi ko puto. May ibang taon, nakaw. Pagsaho, biujuhikum wa aidikum. Mana ya, may ibang taon, at namitiro sa makaisay ka. Makaisay ka dito. Na ito po kaya saya ang mga ulog sa mga minuto. Ang ginaw ka saya ang mga ulog. Na baka dito kaya natapon ka sa bahay. Namisa po ko na liyawawang ka sulima ka kawan ng kudiwan. Na liyawawang ka kuman kudiwan mo kawanan. Mamaya pa sa sukatin. Ayaman na niya na so 5 na ilang rosogay, 10 na rosogay. So, upaman tututaw na putul na ginti mo. Saya putul itu paman. Na saya mau putuman na saya mo. So, saya mau na saya tuman. Bisa ko soabdas na singa tuman. Na sukman so saya mo na saya nga tuman. Again, ani, madam amitin. Ada mana amitin di kuna mga ulama at sige na kapakit na girawan kasi. Ako girawan kasi ya. Kapakit ko. Okay na kapakit na ayaw ko karena katara makagiraw. Hindi ako. Ito okay siya. Ikaw okay siya na may kubang kasaya, makagiraw kasaya. Nagya para sa dibog ka motoruman. May matatigro, nanggiraw ka. Mana niya, makadwa ka makadbag, kapag na nagya para mo na, ikadwa nagya lima. Ito. Ito ikataya mo. Mana niya, nadaka to niway.
Oras kami ang bulaw lang niyo, sumiyaga doon kano nga apat, kasakit kano, lumalayag kano, niya katukas kano sa dasos, niya upay niyo sa parumani, wada, agad uniway, na siya mong kano, sa Buddha, akin. Na sapo niyo, umangapun sa liyo, sapo kano rin umangapun sa liyo, ako sumaliman niyo, isang magawa, kaya siya mo. Pakaisa. Parat nadabdas ka. Nadab na po siya. Akal binawang ko sa Kristo. Nalaman na siya ng pumukul. Yan ang punay mo. So, disar ka na pumukul. Sumakalag ka na pumukul. Parat nakasakit ka, ipinong ka, nagsiyemong ka. Mingkul tumawag. Nanawat ko sa iyo, kasi ka alam na apiati ko ginita maka. Dubakan ka na lima ka na tiya mo mga ka. Niya ka pala. Apia malakad na imana niya na niya ka pala. Lagi na yung kasakit. Yung kasakit na yan sa yan na tumpanin nila. Dasaro yung pirahan, dasaro di makakubuhan, naging yung kasakit. Nabang pa yung lumang saan, asang yung lumang saan. Dinagyan mo kapilumit daw. Sika, hindi mo na katayap man, kinuanap ko kayo wala tukatero. Na sige naman, yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Kenapa? Kapaya wala banian rekanong, bamabaloy niyan rekanong, so harga. Nah, kenapa kanong rekanong? Lagi suagama na dito pa na naman daga. Kenapa? Kapaya wala ba niyan tanong baluyan sumar. Walaki yuridu liyutahhirakum. Ay masaan atau ya wallah na ano maksudnya? Ayat syuting na dua. Ayat syuting na dua. Bagana yung nama. Ay nama na ik. Ay nakusara na po ik. Na ikiraat na ik. Ikadua ka saudara kau na ikira dir ka pengabinan. Dir ka pengabinan. Na gitu. Na upang ako daay kung di na pengabinan ka, na ayat sambiyan na sa ini. Buddha, na itlong yung wakna. Kabaya wakwa, masutikan. Malog yung kanong masutikan. Wal yung imma ni'matahu alaikum. Na ikadua kabaya wakla, na aniyan mataroto. Sulit mo iyan, alkan. Ano yan, makomplito, sulit mo iyan, alkan. O din yung kumplito, ano mo na ikapakapsubi na ikira agay, dinapit na kayo kapakabi na sa tatri. Nakakit, pero itong katawan na sulit mo iyan, sige lang siya mo. La'allakum tashkurun, kaano makapanalaman. Makapanalaman. Mala na nagpanalaman sa siya. Allah, kapanalaman sa galbog at tulog. Ang na, niya pakalupon direktan mo. Pero mananda ng manaw, ay ito sira na may maraseya, nakira at itid ka nung usap bayan. Nauna biniyo sa mga parasil. Nauna biniyo sa mga limanyo, tamang kong mga seko. Sapwa niyo, suhulangon na ulo niyo. Naguna din yun sa maain niyo, tamang kong kukuha. Naupama, kaya masusuhayo, nagkikadidyonog ka no, nasuti ka sa kape. Naupama, kaya masusuhayo, nagsasakit ka no, Odi, yang akaw naman na niya na Odi, nasisikan no, o kalalayan, Odi, na niyakaw pa, isa, kadrakat, siko, sihap. Odi,
na miyaw bay niyo sa mga babay nada aketo niyo ay agi kamonto at saya mungkan labunte atut nastapwa niyo ron sa mga punta niyo mga parak niyo agusto mga lima niyo o saya mo yan amin ang saya mo di kenapa kapaya wallah Panian baloyar kanong sumaragad. Ayamataan at tabaya o Allah na shooting kanon niya. Ako siroto pa niyan, tuloy mo niyan sa kanong. Ang kanong makapa ngalaman.